Success! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, we're going to do a get ready with me ng mga bagong makeups na naman na dumating sa akin. Merong binili ko, merong mga pinior sa akin, okay? So if interested ka sa mga bagong products na to, then just keep on watching. Okay, so yun na nga mga sis, may mga bagong makeup tayo na mga binili ko and also mga pinior sa akin. So, isa-isahin natin sila. And alam ko, nakapag-makeup haul ako recently ng mga luxury. So, isasama ko na din yun kasi hindi ko naman tinry on nung time na yun, diba? So, unahin na natin yung Dior Lip Glow Oil. Ayan, this is in the shade Cherry Oil. Kasi diba yung unang meron ako is yung si Rosewood. And paubos na siya, so I decided na bumili ng bago. Ipang-lip prep ko na lang muna to. Oh, pang mayaman. Dior ang lip prep. Hindi. Ang ganda din kasi niyang pang-lip prep talaga. Ayan. Pero ito, mga sis ha, to be honest, mabigat tong lip oil na to. Hindi siya yung parang mga lightweight. So if hindi mo bet yung mga mabibigat na lip oil, hindi para sa'yo to. Pero ako, okay lang. Super love. And alam nyo ba, nung winter sa Japan, itong lip oil or yung rosewood na lip oil ko, ang sobrang best friend ko nung mga panahon na yun. Kasi sobrang dry talaga ng lips ko. So, if meron kang super duper duper dry lips, lifesaver to. Next naman mga sis is from Happy Skin. Nag-release sila ng multitasking serum concealer. Actually, meron na sila nito before, yung serum concealer nila. Bagong packaging na nga, oh. Ayan na, frosted, kinemerut na siya. Ay, wait lang. Ayan, bagong packaging na din siya actually. Frosted kinemerut na siya. And nag-release sila ng color correctors, green and peach correctors. So gamitin natin sila. Nagamit ko na siya nung isang araw and carry boom boom naman siya. Ayan. Yung green corrector kasi ang pinaka-favorite ko talaga is yung kay Get Ready With Me. Eh. Talagang naka-cancel out niya yung mga redness and everything sa aking face. Ayan, yan lang naman yung mga red, ito din, redness. Ayan. Then, lagay na din natin tong peach corrector naman nila. Itong peach corrector nila, bet ko. Ang lakas din yung maka-brightening. Ayan. Ayan. Tapos, meron may dark ako dito. Ganyan po mag-color correct. So again, kapag green, pang-red, cancel out ang redness yon. Pag peach, kapag meron ka mga dark circles, dark spots na gusto mong i-cover up before mag-concealer, yun ang purpose nila, okay? Okay, so since ang dami nagtatanong sa inyo mga sis, kapag nagme-makeup ako or nag-get ready with me, kung anong brush yung ginagamit ko, lagi ko na lang sasabihin din kung anong brush, okay, para hindi na kayo nako-confuse kung anong ginagamit ko. So, Real Techniques itong gagamitin ko, 421, this is their Soft Accent Brush. Super nice nito, lalo na pang concealer, ayan, mga pang color correct, and blend nyo agad. So, inuuna ko lang i-blend, mga sis, yung green corrector. Very subtle lang siya. Hindi ka magiging Shrek after. Okay, and then si peach corrector naman. Na-miss nyo ba ako? Kasi, na-miss nyo ba ako? Pinilit na na-miss. Hindi, kasi diba ngayon lang ako nag-ano, makeup ulit sa YouTube. Kasi mga sis, nabibisi tayo sa TikTok and also sa Instagram. Pero syempre, kailangan mag-make time tayo sa YouTube. Kasi kayo ang OG ko. Alam niyo yan. Eh, nakita nyo, parang nag-brighten din yung under eye ko, no? Ayan. O, diba? Mas giving, aray, kung natusok na ba't ako, mas giving na yung base natin ngayon. Malaking bagay talaga din yung pagko-color correct eh. Mamaya ako nagagamitin tong concealer mismo kasi magpa-foundation muna tayo, okay? For the foundation, mga sis, eto, na-try ko na siya ng mga 3 times na and I love it. This is the newest foundation ni Fenty Beauty. This is their Soft Lit. It's a naturally luminous long wear foundation nila
For the long wearing, dito sa Pilipinas, hindi siya long wearing kasi naglalapot talaga. But kapag sinet mo siya ng maayos and everything and dry skin girl ka, you will love it talaga mga sis. Kasi kapag oily skin ka, tapos ito ginamit mo, medyo so-so siya. Pero for me as a dry skin girl, perfection tong foundation na to mga sis. So ang shade na kinuha ko dito is 140. Medyo mahirap din siyang hanapan ng shade. Medyo mahirap din hanapin yung shade mo kasi mga sis, binili ko to. Ito lang nag-iisang binili ko sa Singapore na makeup sa Sephora. Kasi nga, parang alam mo yun, medyo mas pricey talaga sa Singapore. And also, parang wala pang masyadong nakaka-anting ng puso ko kung ano ba talagang bibiliin ko. Bawi tayo sa Japan na lang, okay? But anyways, ayun nga, mahirap siyang hanapan ng shade kasi yung shade na tinatarget ko talaga nung nag-Sephora PH ako online is 119 to 120. Ganun talaga yung mga shade. Pero nung sinwatch ko siya sa actual store ng Sephora sa Singapore, ang puti sa akin ni 119 tsaka ni 120. At na-shook ako na 140 pala ako, o, diba? Mega swatch nga din ako para kay Sis Jocelle dun kasi nga gusto nga din yung bumili nito. Kaso nung na-try ko na siya, medyo nag-aalangan siya kasi combination ata yung skin niya. Diba nga, mas purpok to kapag dry skin ka. So, ewan ko lang kung bibili pa si Sis. Okay, so i-apply na natin siya. I'll be using itong Real Techniques na brush 249. This is their foundation buffing brush. So, ayan siya. Very nice. Very madali lang siyang ma-blend. And very perfect sa akin. Sa akin lang talaga, hindi sa inyo. I love this. Basta isi-set mo lang din siya ng maayos. Kasi pag hindi mo siya sinet ng maayos, maglalapot ka. Yun yung nangyari sa akin nung unang try ko na gamitin siya. So parang may adjustment period. Buti na nga lang din, tinry ko muna siya ng mga ilang araw bago ko ipakita sa inyo ngayon or i-review para at least, 'di ba, may masabi ako, hindi yung chararat lang. Ayan, 'di ba? Very luminous. Alam mo, parang medyo nai-inlove ako sa mga pang-base ni Fenty ngayon. Parang gusto ko tuloy bumili nung ang tawag dito, yung kanilang concealer. Bibili ako ng concealer. Parang wala pa kasi akong concealer. Meron ako nung OG nila na concealer. Nagustuhan ko yun. Pero di ba meron silang isa pa, yung parang creamy naman. Or dewy. So, baka bilhin ko naman niya. Mag-iipon muna ako. So, ayan siya mga sis. As you can see, medium to buildable yung kanyang coverage. And very luminous and dewy talaga yung finish niya. So, very, very perfect talaga to sa mga dry skin girlies natin dyan. So, next naman is the concealer. Ayan, gagamitin na natin yung concealer ni Happy Skin. For this one, very perfect din to if ang hinahanap yung concealer is yung hindi drying, hindi siya matte. Kasi ito, may serum to mga sis. Ang shade ko dito is nude beige. Medyo dark lang ng onte pero kaya naman iraos. Mairaos. Ayan. Dogs. O, diba? Sabi yung balat ko recently, ha? Buti na lang medyo nakaka-recover na siya ngayon. Ito ulit gagamitin ko. Yung soft accent brush ni Real Techniques. Ayan. Buti nakaka-recover na yung balat ko ngayon. Kasi, diba, grabe yung skin ko recently. Nag-break out talaga ako. So, pera usog. Grabe kasi kayo mga usog. Pero yan. Very nice to. If gusto mo yung fresh version lang, tapos sakto yung coverage, you can try this too. Super nice. Sa mga nagtatanong kung anong undertone ko, warm undertone po ako. Yun din yung sabi ng color analysis ni Happy Skin. All this time naman, feeling ko din talaga warm ako. Okay, so wala ata akong nabili na cream contour or bronzer. So, gagamitin ko na lang yung pinaka-latest, si Glam Sticks ni Get Ready With Me in the shade Crawly. Ito yung, ano ba nila to? Bronzer nila, bronzer. Pero gagawin na natin siyang bronzer. Okay.
Very light and ano naman ito. Fresh, fresh yan itong atake na ito. Now, I will use yung Happy Skin X Marge na buffing, tama ba, buffing brush? Oh, buffing brush naman, ayan. Pang blend. Look, very fresh, fresh yan lang siya. Pang add talaga ng warm sa face. Diba? Dali lang yung mablend. Tama, kanina makulimlim, ngayon medyo umaaraw na, kaya nag-iiba siguro yung lighting. Game! Magsabayan kayo, magtaho lang mga aso kayo. Alam mo yun, kahit naka-noise cancellation ah, naririnig niyo pa rin siya. Oh my gosh. Antayin niyo lang mga sis, may dumadaan lang kasi na tao. Kaya nagtatahulan sila. Please bear with me. Please bear with me. So, ayan. Ganyan siya. Very nice and fresh lang tayo. Okay. So, for the blush, we will use this one. First product ko to kay Kylie. And sana, alam mo, mapansin din niya tayo. Kylie, shararout. Shararout talaga. Ang jolog. Sabi ni Kylie, ang jologs mo. Shararout ka dyan. Pero anyways, this is the Kylie Jenner na Lip and Cheek Glow Balm in the shade Feelings Neutral. Super nice. Ayan. Very nice na pang everyday kinemerot. Ayan. Tingnan nyo. Very nice siya. Diba? And it's long-wearing ha, in fairness, dito sa Pilipinas. Long-wearing siya. Okay, so now ang gagamitin ko is yung parang brush. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero yung brush ni Absidy, parang buffing brush din siya. So, ayan. Gamitin na natin siya. Oh, grabe pala, pag-brush. Kasi ginagamit ko to ng ano lang, yung fingers ko lang, or sponge. Pero kapag brush pala, talagang intense siya, no? So, blend, blend. And it's so pretty. Look at that. Diba meron nga yung uso yung nakaganyan ka dapat. Tapos i-blend mo. Ewan ko. Pero parang paganyan lang din naman yun. Diba? Wala kasi ako malinis na brush. Ay, wala akong malinis na sponge ngayon. Kaya hindi ko ma-sponge. But, yeah. Ayan. Ganyan na lang. Okay, next naman is from Maybelline. This is their Build-A-Brow. Meron siyang brow gel mascara. And sa other end is yung kanyang pen. In fairness, nagustuhan ko to, pero yung pen lang. Kasi yung brow gel niya, mga sis, pang everyday ganappers lang. Hindi siya yung parang pang laminate or pang hold talaga ng brows. Parang pang groom lang. So, yeah, mas bet ko yung pen talaga. Ganyan siya, mga sis. So, we'll use it today. Pero pang fill-in lang ng mga gaps ko. Like that. Very nice to kasi na-try ko siya sa Singapore and hindi talaga siya nahulas hanggang gabi. Eh, di ba? Ang init sa Singapore. Madali lang din siyang gamitin. Very beginner-friendly siya. And it's less than 500. Like, meron, wala. Perfect, diba? These are the Focalure 3-in-1 palette. Super nice. Gagamitin ko kasi siyang eyeshadow and also powder blush and contour na. Or bronzer. So, ayan, papakita ko na siya sa inyo. Sobrang cute nito. As in, like, si Natalia nung nakita to, Mommy, can I have it? O, diba? Can I have it agad? So, ayan siya. Super nice. 3-in-1 palette siya. So, may blush, contour, meron din siyang highlighter, pwede kayong mamili. And ang ganda nung formulation niya, it's not too powdery. Saktong-sakto ang ganda niya. And very affordable pa. Ayan. So, I will use this one na lang today. Super nice. Oh. I will use it muna as an eyeshadow, mga sis, ha? So, ito yung brown. Pwede mo na din siyang ituloy dito para maging contour na, di ba? Okay, so ganyan siya sa eyeshadow.
kuha lang din tayo ng onting orange or peachy shade para dito sa middle. Ayan. Ay, yung ginamit ko pala pang eyeshadow is this one. Ito yung Morphe X Ariel na brush. Ayan, naghihingalo na siya, nagbabalat na siya. Pero ang nakalagay dito is A14. Parang pang ganyan talaga siya, pero ginawa ko siyang pang ano, eyeshadow. Ay, nalagyan tuloy. Wait. For the powder blush, ang gagamitin ko is this one, yung Absidy na brush. Powder brush din ata nila to. Pero ito gagamitin natin for the blush. As a topper. Very nice. O, diba? Ang ganda niya. I like this. Ang focal, you're very affordable din siya, ha? Fair. Kasi ito na din gagamitin ko doon sa parang bronzer contour niya. Fresh fashion lang naman. Mamaya na yung highlighter, okay? Next naman for the powder, actually, merong tatlong product na bago si Dazzle Me. Meron na akong review nito sa TikTok, yung cushion nila. Comment down below if gusto niyo din mag-review ako nito dito sa YouTube. Next time na lang si cushion dito. Pero itong powder, ayan siya. Meron silang loose powder, meron din silang two-way cake na powder. Parehas to na try ko na and ang ganda niya in fairness mga sis. Ang napili ko sa loose powder is yung True Translucent. Super nice niya. Meron siyang kasamang ito, puff. Ganyan. So, ganito ko siya gamitin. Yung loose powder muna. Then, di ba may puff siya? Ganyan. And then, tap mo muna dito. Then, tsaka natin yung ganyan. Ayan. Very pino, di ba? And, naglalast to ng 12 hours. Ang bongga, di ba? Ayan, ganyan siya. Grabe, di ba? Super nice na itong loose powder na to. In fairness. Itong translucent. Ayan, ganyan ko siya gamitin. And then, after nyan, yung kanilang two-way cake, meron siyang sponge na kasama. Pwede mo kasi siyang parang gawing powder foundation na. Pero hindi, hindi ko siya gagawin ganon dahil mabigat na masyado and ang init sa atin. So, I will use a fluffy brush. I'm using yung mini multitask brush ni Real Techniques. Ganyan-ganyan lang. Then dito, panglinis lang siya. Kasi may cover siya. Ang shade ko dito is C03. Ayan. Ganyan lang. May coverage kasi tayo. Books. Very smooth. Parang na-filter tayo, digla, diba? Oh. Now, this time, gagamitin na natin yung highlighter ni Focalure. I'll be using this one from Real Techniques. This is their Spotlight Fan. Pang-highlighter talaga to. Ayan. O, diba, ganda? Very subtle lang. Hindi siya blinding, pero sapat lang para kuminang ka. Kuminang! Love it. Pwede mo din siyang i-add dito sa iyong onting glow. Ayan. Then next, this is from Happy Skin. Release na nila ulit yung kanilang Shut Up and Kiss Me na lipis. Ewan ko if naabutan nyo to, pero OG to, as it. So, ayan siya mga sis. Sobrang cute talaga ng packaging nito, in fairness. Sobrang nakaka-throwback lang talaga. So, this is unavailable. Yeah, this is unavailable. This is Heartbreaker. Pag mahilig kayo sa red na red. Heartbreaker. Siyempre, yung OG nila na Honeymoon Glow. Hindi pwedeng mawala. Ayan, Honeymoon Glow. Then, this is Skinny Dipping. This is Skinny Dipping. Then, last is Best of Friends. So, this is Unavailable Heartbreaker. This is Honeymoon Glow.
this is skinny dipping, and then this is best of friends. Pinaka-bet ko dyan is unavailable, tsaka si skinny dipping. Ang gagamitin ko ngayon is si skinny dipping. Ayan. Ang dali lang niyang gamitin. Para ka na nagko-color. Diba? Ang nice. Very ano to. Matte siya, pero hindi siya yung matte na drying, ha? Very moisturizing nga siya. Tapos ang ganda niya sa labi. Diba may collab pa nga sila nito ni Heart Evangelista? Naalala ko, yun yung binili ko eh. So this is our final look using new products, mga sis, international, also local brands, and I love it. In fairness, ang pinaka parang so-so lang sa akin is yung color corrector, tapos yung two-way cake ni Dazzle Me, parang sakto lang siya sa akin. Then what else? Yung other shades nung Happy Skin, sakto lang siya. Hindi siya yung parang nakaka-excite masyado. Parang ito lang yung pinaka maganda, si unavailable, pati si skinny dipping. For me lang naman yun, ha. Tapos, foundation ni Fenty Super Amazeballs. I love it. Again, pang feeling ko pang dry skin girlies lang siya. And if alam mo na maglalapot ka sa araw na to, nagagamitin mo siya, huwag mo siyang gamitin. Kasi hindi siya pang lapot days. Hindi siya pang lapot days. Tapos, ano pa ba? Ano pa ba mga nagamit ko? Yung Focal Lure Amazeballs din siya. Very affordable, pero alam mo yun man, bugsyo. Diba? Si Kylie, super nice. Si Kylie, close kami. Super nice din niya. So, yun lang mga sis. I hope nagustuhan niyo itong video ng Get Ready With Me using new products. And just comment down below if ano pa yung mga bet nyo na i-review or gawin natin for beauty and skincare para naman gumagalaw ang YouTube natin. Okay? So, ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel mga sis. Bye!